What's up mga bro, magandang hapon sa inyong lahat. Muli salamat sa Diyos dahil nagkaroon nila tayo ng pagkakataon para makapag-share sa inyo ng tutorial patungkol sa washing machine. Okay mga bro, so kung napanood nyo yung part 1 natin, hindi natin natapos kasi naghanap tayo na mabibili ng pyesa ng gearbox. Sa kasamaang palad mga bro ay hindi tayo nakakuha ng pyesa ng gear. Ubus na daw, tapos bihira daw sila magtinda ng mga ganun kasi konti na naman daw yung bumibili. Kadalasan, ang binibili daw isang buong gear case or gear box. Kaya mga bro, bumili yung may-ari ng washing machine na ayan bago. Pero hindi tutuloy sila magkaparehas, kita nyo may washer siya, tapos yung guma masyado makapal ito. Pero mas maganda yung masyado makapal para walang chance na tumagas yung tubig, di ba? Tapos yung puwit niya, parang ano, yung pulley pala, puwit. Parang ano, parang parehas lang. Okay mga bro, so ayan, ngayong araw naman mga bro, ikakabit na natin tong panibagong gearbox. At syempre, bago natin umpisahan yan, Bible verse muna tayo mga bro. Ang Bible verse natin ngayon araw ay nakasulat sa 1 Pedro 2:17. Ang sabi dito, igalang ninyo ang lahat ng mga tao, ibigin ninyo ang pagkakapatiran. Mga takot kayo sa Diyos, igalang ninyo ang hari. So ayan yung ating Bible verse. Okay mga bro, bago natin umpisahan niya, kung bago ka pa lang sa akin channel at mahilig kayo sa mga ganitong video, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pakipindot ng notification bell para po lagi kayong updated kung meron tayong mga panibagong videos na i-upload. Bago natin mga bro ikabit yung bagong gearbox, ipapakita ko ulit sa inyo kung ano yung naging siran nito. Ano mga bro? Para dun sa mga hindi nakapanood or hindi nakita. Nako, nahulog na. So mga bro, ayan ha. Kung mapapansin nyo, nilinisan ko na kahapon to. Kasi akala ko makakabili tayo ng gear. Ang problema, hindi tayo nakakuha. Ayan o. Medyo maganda na ito mga bro. Medyo malinis na eh. Ayan o. So ito yung naging sira niya mga bro. Ayan. Bungi-bungi na yung pinaka gear. Hindi ko alam kung anong exact na tawag dito sa gear na ito mga bro. Pero ito yung dahilan kung bakit siya. Ito lang naman sana yung sira eh. Yung the rest ng mga gear okay pa siya. Okay mga bro. Ngayon, ikabit na natin itong ano. Ikabit na natin yung bagong gear. Sa pagkakabit nito mga bro, napakadali lang kung paano nyo nalang tinanggal. Tandaan nyo kung paano nyo tinanggal. Ganon din yung pagbabalik mga bro. Tapos mga bro, mas maganda, huwag nyo munang ano, huwag nyo munang higpitan yung isa. So, alalay lang muna. Okay mga bro, so nakikabit na natin yan. Ngayon, pwede na natin itong ibalik. Kasi wala, nang tama, wala naman tayong madami tinanggal dito mga bro eh. So pwede na natin ibalik yan. Ayan. So ibalik muna natin mga bro yung mga ibang ano niya, yung mga ibang tornilyo. Para kasi pag hindi natin nilagyan to, nahihirapan tayo nito. Yan. Okay, guys, kunti lang muna. Tapos dito naman tayo sa kabila. Ayan o. Daan-daan lang mga bro. Kasi makukuha rin natin yan. Yan. Diba? Ganun lang. Basic lang mga bro. Kahit hindi nyo na ipagawa ito, kahit kaya nyo na itong gawin.
Okay mga bro, kung nakikita nyo bali, nakatayo na yung ating washing machine. Ano? Kung naikabit na natin, naibelit na natin. Tapos dito naman tayo mga bro sa ilalim. Bali mga bro, yung belt niya, hindi pa natin nakakabit. Ito yun mga bro. So i-check muna natin kung magkalibel ba yung pulley na dalawa. Kasi mga bro, dapat ano yan, dapat magkalibel yan, yan. Che-check natin yan ha. Kasi minsan mga bro, pag tabi nyo yan, hindi na tinitingnan na nag-aayos yan. Yan yung nagiging dahilan bakit mabilis madurog yung ito. Magkakaroon ng crack yung ating mga belt, no. Dahil ito, so ito yung bago, di ba? Yung kinabit natin, ito yung bago. Tapos, ito naman, yung pulley ng motor. O, kung makikita nyo, masyadong mababa. So, pag kinabit natin yung, pag kinabit natin to, so, nakaganito siya, nakatabingi. Dapat pantay yan, mga bro. Okay? So, ang gawin natin dyan, so, lulubagan nyo lang to mga bro. Lulubagan nyo to. Itong screw na yan, ito may nut dito, lubagan nyo yan. Tapos, pwede nyo siyang, ayan, pwede nyo siyang may adjust. Pwede nyo may adjust na mataas, ayan, para magpantay siya dito sa pulley ng ating gearbox. Okay mga bro, so ganun yung mga diskartihan. So, adjust natin para lang tumama. Yun lang. Parang sagad na siya mga bro eh. Para lang may pantay natin dito. Diba? So okay na yan mga bro. Basic na basic lang. Ang problema, hindi nyo yata nakikita. Yan. O ganun lang mga bro. Ngayon, ikakabit naman natin yung ano niya. Hirap mga bro. Walang tagawak ng camera. Ano? Ikakabit lang natin to. Sa pagkakabit nito mga bro, napakadali lang eh. Ayan, ganyan. Papasok nyo lang muna siya. Oo. Ayan. Tapos ganun lang mga bro. Tapos ito. Ipapasok nyo siya dito. Tapos iikot nyo lang. Ayan. So ganun lang. Diba? So kung makikita nyo, pantay na. Tapos yung ano natin, yung belt, dapat hindi yan ano, hindi yan mahigpit na mahigpit. Hindi naman maluwag. Kasi pag maluwag yan mga bro, mabilis yung ikot nito ng motor. Tapos yung pulley dumudulas minsan, yung belt dumudulas, so mabagal yung ikot nya. Ganun mga bro ang mangyayari pag masyadong maluwag. So pag mahigpit naman, minsan maingay. Tapos baka maputol, baka magcrack yung belt. Dapat yung tamang tama lang mga bro, yung tension na tansyahin nyo na lang, na hindi naman mahigpit, hindi naman maluwag. Okay mga bro? So, bali, okay na tayo dito. Nagkabit na natin. Dito naman tayo sa wiring. Ayan mga bro, ngayon dito naman tayo sa wiring. Ito naman yung ayusin natin kasi ito ay pinagawa ng mga bro. Kaso, tingnan nyo, hindi naman masyado ganung kaganda. Ano? Hindi naman sana ninira mga bro nang gumawa. So, walang mga balot yung tape nya. Diba? So, lalagyan natin. Siguro may balot to natanggal lang. Kasi dapat mga bro, mayroon tong ano. Mayroon tong for example, kagaya nito. 'Di ba, nagdugtong na siya dito. Itong light blue nagdugtong pa ng blue. So pwede naman irekta na lang dito sa light blue. So, 'di ba mga bro? So, 'yun yung ibig kong sabihin. Ngayon, ang gawin natin, tatanggalin ko na 'to. Tatanggalin na natin 'yan. Ito mga bro, sa tingin nyo parang magulo ano, parang mahirap ano eh, parang mahirap sundan. Pero sa totoo lang mga bro, kung maalam kayo magbasa ng diagram, ito yung diagram natin. Napakadali lang, di ba? Bibigyan ko kayo ng ano, ng konting tips. Ito yung plug natin. So mayroon siyang yellow tsaka light blue. Kung hindi pa siya nagpapalit ng plug, kung hindi pa nagpapalit ng plug, ganun pa rin yung kulay. So, check natin. So, bali ang kulay dito, brown, tapos yellow-green yung ground, tapos light blue, yung line 2. So, brown tsaka light blue. Ito. Ayan, tama naman. Ito yung brown, ito yung light blue. Okay, so, okay. Ganun yung pagsunod mga bro. Tapos, pagdating dito, yung light blue, ayan, yung isa, papunta siya ng spin motor. Tapos dumiretso siya dito, papunta naman ng yung isang light blue, papunta ng wash motor. So check ulit natin. So dito tayo sa light blue. Ito yung light blue.
ito yung light blue. Yan, bye-bye natin. So nandito siya. Ito may tatlong terminal, ay may tatlo naka-splice. Yung isa dapat papunta ng spin motor, ito 'yon, yung kulay blue. Ito na nga yung putol. Ito. Papunta siya ng tama, papunta siya ng spin motor. Tapos yung isa naman na light blue, pag binabay natin 'yan, ito na siya. Ito, 'yan dinugtong na. Ayan, dinugtong pa dito. Papunta siya ng wash motor. Okay? So ganun mga bro yung pagbabasa ng diagram, madali lang. Ayan, papunta ng wash motor. Tapos yung wash motor natin, ayan, kung makikita nyo, yung orange tsaka yung yellow, ito yung M1 na yan, yan yung ating wash motor. So light blue, okay na tayo. Tapos yung orange, tapos yung yellow. Ibig sabihin mga bro, yung light blue, yan yung ating common. Kasi yung winding natin ng motor, mayroon siyang common. Yung orange tsaka yellow, ayan. Tapos may C1, ibig sabihin ng C1, capacitor yan. Capacitor 1. Ano? So, nakakabit yung yellow, papunta siya ng timer. Ito naman yung timer. Tapos, yung capacitor, nakaparallel siya sa orange, naka sa yellow. So, i-check natin. So, ito yung orange. Orange, yellow nakaturo, orange. Ito yung yellow. Ito naman yung orange. Yan, yung galing ng wash motor. Dito daw nakatap yung capacitor. Ito yung capacitor natin. I-check natin. Yung isang paan ng capacitor, ano? Ayan. So, bali, ito na siya, mga bro. Ito na siya. Ito na. Medyo magulo lang, eh. Wait lang. Nalagay tayo ng tripod para, ano, maliwanag. Ito, mga bro. So, ito yung capacitor. Ito yung galing ng wash motor. Ito na siya. Diba? Tama? Maliwanag tayo dyan. Tapos, kung mapapansin nyo naman, yung orange, ayan, yung orange naman, ito. O, papunta rin siya ng capacitor. So, tama yung diagram, tama yung nag-wiring nito, tama naman siya mga bro. Diba? Ang gagawin natin, ayusin ko na lang to. So, pag-aralan nyo lang mga bro yung diagram, kasi pag marunong kayo mag-aralan ng diagram, magbasa kahit anong mga aircon, rip, or aircon, rip, tsaka washing machine, rice cooker, mayan, may mga diagram yun, electric fan, mayroon mga diagram yun, madaling sundan mga bro. Pero sa pag-check naman, madaling lang din. So mayroong ohms ito mga bro, resistance or ohms or microfarad na ginagamit. Ang ohms pala sa motor dito, microfarad. So nakarapin naman dito 10 microfarad, so plus minus 5. Ngayon kung may tester kayo, ano nyo lang sa microfarad, yung setting nyo, yung selector switch nyo, yung tester, nilagay nyo, tapos dapat pasok siya dito. So, pag sinabing plus, tsaka minus 5, kung yung 10 microfarad, umabot siya ng 15, okay pa rin yun mga bro. Pero pag umabot siya ng 10, ay ng 5, okay pa rin yun mga bro. Kasi plus, tsaka minus 5. So, 10 plus 5, 15, 10 minus 5, so 5, pasok siya. Pero pag nakareading kayo ng 4, ng 3, so mababa na siya yung microfarad, so hindi na siya pwede. Ganun mga bro, ganun din sa isang kapasitor. Ngayon, ano ba yung magiging dahilan pagsira yung kapasitor? Minsan mga bro, ayaw umikot, minsan umuugong. So, yun yung isa na pwede nyong i-check yung kapasitor. Pero take note mga bro, yung motor naman natin ay nasisira din yan. May mga winding kasi yan. So may tinitester din natin yan, yung ohms. Siguro pag nagkaroon tayo ng pagkakataon, pag may nagpahay sa atin na ganun yung sira, yung motor, gagawa tayo ng tutorial no mga bro. So ito lang mga bro yung laman ng ano, ng washing machine na kunti lang, motor lang, tapos timer, tapos capacitor. Okay mga bro, so, dito na nga tayo, dami naman natin sinasabi. Yan, ngayon mga bro, maglalagay lang ako ng ano, shrinkable. Shrinkable. Shrinkable tube. Para mas malinis. Kasi yung electrical tape ko medyo local mga bro eh. Medyo local yung nabili natin na Armac. Mag-shrinkable na lang tayo.
Ayan mga bro, bali ayos na yung ano, mga ano niya, pagkadugtong. So ngayon, dapat mga bro, nakabalot ito sa plastic. Bagaman may lagayan siya dito, ayan, pwede naman natin ilagay dito eh. Pero ibabalot natin ito mga bro, kasi para maiwasan pag nabasa, hindi agad mababasa, no? Ibabalot natin yan. Dapat naman talaga mo may balot eh. Yan. Yan. Di ba? Ganun lang mga bro. Ngayon, itatabi lang natin dito ng konti. Yan. Tapos ito, yung mga pinagbabaklas nyo, kakabit lang natin. Tapos, yun o, parang hindi abot, di ba? Parang hindi siya abot. Ang gawin nyo, iangat nyo lang ito mga bro. Kasi nabubunot ito eh. Yung, drain, ano natin, drain plug, no? Iangat nyo lang, kasi balik nyo. Yan. Tandaan nyo lang mga bro kung saan yung butas na binunot. Kasi meron mga ano yan, 1, 2, 3, 4, yung mga butas yan. Pwede na natin ibalik. So mamaya na natin itry kung gumana ba. Ibalik muna natin yung cover niya. Okay, di ba mga bro? Ganoon lang kasimple yung pagbabalik ng mga pinagtatanggal. Tapos ibalik naman natin yung pulsator. Yan. Sa pagbabalik ng pulsator, pambata lang ito mga bro. Yan, lalagay nyo lang yan dyan. Tatama nyo lang dyan sa square. Yan, so ganoon. Di ba? Tapos, mayroong ano yan, screw. Ito. Tapos mayroong siyang parang washer na bulaklak. Ay, nahulog. Ayan. Meron yan mga burong, ayan, washer na parang bulaklak o. Oh. Ganun lang yan. Ilagay natin dito. Tapos huwag nyo kakalimutan na hindi mahigpit yan mga bro. Minsan kasi pag naka-spine, yung ano nyo hindi naka-box type ano, mabilis masira. Kaya kailangan mahigpit yung ano, itong Philips. Yan, okay? Tapos yung cover nya. Ito. Cover. Few moments later. Okay mga bro, ngayon naman itatry na natin yung ating ginawa. Ayan, bali mga bro, nilagyan ko ng konting tubig yan. Ayan, hindi siya ano, hindi pa kalahati. Kunti lang para makita natin na umiikot siya. Tapos, siyempre, sasaksak muna natin to. Ayan. Okay. So ngayon, sipihitin natin yung ating wash. Ayan. Diba? So, alakas niya mga bro. Tapos, hindi siya ganun kaingay. Diba? So, ayan yung clockwise. Yun naman yung reverse. So, okay mga bro. So, ganun lang po kasimple. Tapos ito, inayos na rin natin ang ano, nililisan natin yung mga motor niya. Tapos yung ano, ito naman yung spin timer. Try natin. Ayan. So, bali umikot yung timer niya. Ay, yung ano niya, spin timer, oh. Okay mga bro, siguro patayin na natin. So, kung makikita nyo naman, gumagana na siya. Tapos, ang advice ko sa inyo mga bro, yung mga washing machine ay merong ano yan, merong capacity na bigat na kaya niya. So, ano natin, i-drain muna natin. Yan. Okay, so nag-drain siya. Dito mga bro, check natin. Kadalasan kasi yan, merong ano eh, sa diagram niya. Ayan o. So, tingnan nyo mga bro yung mga washing machine nyo. Merong ano yan. Okay, malabo yung camera. Ayan. So, wash capacity. So, 10 kilogram. Okay? So, maximum rated power nya. So, 580 watts. Pero ito yung capacity nya. So, huwag nyo kakargahan ng 20 kilos, ng 15 kilos. Kasi, mape-pressure yung gearbox. Mape-pressure yung motor.
yung pambelt dudulas. So napakadaming pwedeng maging possible cause bakit mabilis masira yung inyong gearbox. Okay mga bro? Tapos yung spin capacity niya 4.6 kg. Okay mga bro, huwag niyong lalagyan ng 10 kilo yan, yung spin capacity. Minsan kasi, hindi natin alam, kaya mabilis masira yung ating mga gamit, yung washing machine, kasi sa paglalagay ng masyadong madami. So, yun lang mga bro, yung gusto kong ibigay na advice sa inyo. At yung ating washing machine mga bro, ay ingatan niyo yung kunting punos-punos lang para tumagal talaga siya. Mas maigi na yun mga bro, kasi napakamura lang naman. Napakamura lang naman mga bro ng parts ng ano ng washing machine. So yun na nga, at hanggang dito lang yung video natin mga bro. Maraming maraming salamat sa panonood at sana meron kayong natutunan.